guys. Guys, I'm back! Tapos ko lang mag-grocery. And bumili ako ng mga present sa mga chikiting gubat. Pauwi na kami. Sinundo ako ng aking butihing asawa. Char! Butihin ko, no? Pagtulog. Char! Baliw! So, pauwi na kami. Magluluto na ako ng lunch. Hindi ako bumili ng pang-lunch eh. Kasi may bangus sa bahay. Magluluto na lang ako ng rice. Yeah! I'll see you guys later. Bye! It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Hi guys! Pababa na. Ayun si Jerome. Pababa na ng sasakyan. So, mamadali ang lolo mo. Nakauwi na kami guys. Ayusin ko lang yung mga pinamili ko. And then larga na guys. Magluluto na ang Mayora. Namili ako ng mga galon ng mga chikiting. Mamaya i-wrap ko. May time pa. Bumili din ako ng Gerard! Mga letters ng name namin. Ay, ano ba yun? Pang Christmas tree. Wala lang guys, arte-arte. Ayan, ganyan. Bumili din ako ng mga yan. Christmas tree ornaments. Arte-arte lang guys. Lagay natin. Lagay natin guys. Hindi ako yung full blast bumili ng mga tawag dito, mga ornaments. Gusto ko yung paiba-iba. Char. Tayong maiba. Yung ng full blast na pare-parehas din na para iba-iba. Basta hindi ko ma-explain guys. Basta yun na yun. So mag-aayos lang ako guys. Hello guys! Hindi pa naligo ang lola niyo. Walang energy. So, today, hindi ako magluluto ngayon. Magluluto, pero hindi ko dish. Binili ko to sa Pinoy store. Magluluto tayo ng rellenong bangos. Siyempre, hindi ako gumawa. Baliw! Binili ko lang to sa Pinoy store. Ilalagay ko lang siya sa oven. And then, siguro 15 to 20, minsan an hour pag yung slow grill lang siya. Pero luto na siya guys. Relleno na siya. Kasi gusto ko lang siya ng mainit. Ayoko din siya i-oven kasi lalambot yung skin niya. Gusto ko crunchy. Arte! Oh, diba? Nahilig talaga ako sa fish guys. Fish, sa isda. Pwede nyo din to i-microwave kasi mas gusto ko yung crunchy yung balat niya. Hard to. I'm just waiting for the oven to uminit and then I'll just pop it inside the oven.
For the meantime, habang nagluluto ko habang nasa oven yung rellenong bangus, ayusin ko yung mga pinamili ko sa mga friends ni Clark. Tapos na ako guys. Ito na siya. Yung mga pink, di pa ako nakabili ng parang itatap mo. So, para alam ko lang kung ano yung kanino yung kanino. So guys, naluto na yung relleno. Napainit ko na siya. Ito na siya. Ito na yung loob niya. Ang pangit na eh. Ito na siya. Oh, diba? Umuusok-usok pa. One eternity later. Hi guys, I'm back. Sundain na namin si Clark. Sundain na namin siya sa daycare. So it's around 5:30 na. Inagahan namin. Sana nakatulog siya. Usually kasi sinusundo ko siya mga 5, 4:30, ganun dati. Eh maliwanag pa naman eh, so hindi niya pa iniisip na gabi na. How's your school? Good? Did you miss mommy? What did you watch? What did you watch? In school? I like... So, nasundo na namin siya. Ayan na siya. Saya daw siya, sabi. Sabi nila hindi daw siya umiyak. Mommy will cook you na lang na chippies. Tomorrow na lang yung McDonald's, okay? Mommy will cook you chippies in the microwave. And then mommy will give you ice pops. Okay? So, house na kami guys. Kumakain na siya. Gusto niya daw chippies. Saka apple juice. Ganyan. Pag may pasok siya, pag uwi niya, may chippies siya saka apple pie. Bait daw siya sa school eh. Nag-enjoy daw siya, hindi daw siya umiyak. Nope. Sa lahat daw ng pumapasok doon, siya lang ang hindi umiyak. Kasi nasanay na siya. First day niya kasi dyan sa daycare na yan. Dati kasi iba yung daycare niya, yung school niya dati. So ngayon, siguro sanay na siya kaya hindi na siya nagulat. Hindi na siya nagulat na iniwan ko siya. Char! So, we'll see you guys on our next vlog. Bye!